Malilito po ako sa Laki yun. Kita po ako. Bali may mga kasama rin po ako. Abay-abay po kami. Bali, ngayong vlog po natin ay susubok ulit tayo mga kita. Sana makadali tayo. So, ang tabi ng mga Kalugod. Maraming salamat po pala sa lahat po ng mga taong walang sawang sumubaybay at saka nag-subscribe po sa channel ko. Oh my God! Wow! Bali mga Kalugod, gamit ko naman si Milo. Si Milo. Tsaka yung isa, gamit ko rin po. Isang pantauban, tsaka isang pangpugita. Dito to yan. Good luck sa'yo Milo. Bola lang yan. Madali ka. Another one. Another. Stop it. Get some help. What? A few moments later. Nice. Oh my God! Wow! Tao pa na. Kala ko tauban. Kala ko tauban mga Kalugod. Salamat Lord. A few moments later. A few minutes later. Nakawala na naman mga Kalugod. Nakakainis naman ito. Another one. Another one. Another one. Ang lakas ng kami yan mga Kalugod.
Yeah, boy. Eternity later. 2000. Another one. Another one. Wait a minute. Who are you? Wait for it. Here it comes. Almost there. Damn! Dahil wala tayong ganso mga kalugod. Inangat na lang natin. Nakadali rin si Milo mga kalugod. Oh my God! Wow! Nadali rin. Mga kalugod. Nice. Uy. Nice. Barako mga kalugod. Nakapatama rin si Milo. Talsik yung sombrero ko. Maraming lakas.
Hirap talaga pag walang sibot. Ay. Grabe. Talsik. Walang sibot kasi. Mga kalugod oh. Dali rin. Sumabit pa eh. Laki. Kalugod oh. Cuttlefish. Psycho Sasa. Brought to you by Milo. Thank you, thank you. Nice Milo. Dito lang pala sila. Dito lang pala.